Bata talaga. Oo. Pero syempre kasi tuwing kapaskuhan talaga mga momshies, eh talagang naging nakagawian na rin ng ating ibang pamilya na manood ng MMFF, Metro Manila Film Festival. Yes, of course! Yes, kaya naman meron silang movie ngayon, si Sir John at si Mr. Jean. Ah, di ba? John meron and Jean. Silang movie na Father Suarez, the movie. Ano ba ang kwento ng pelikula nito? Father Suarez? Yes, Father Suarez. Well, of course, tungkol to sa storya ni Father Suarez, well, nakakalungkot nga lang na towards the end, before kaming mag-pack up ng pelikula or matapos, pumanaw siya. Oo. Pero ito ay tungkol sa kung paano niya pinanghawakan yung kanyang faith sa kabila ng controversies. And isang example na sa gitna ng mga pagsubok, kumapit ka lang sa Diyos, ay malalampasan mo lahat ng pagsubok. Iyon yung pinaka-main buod nung story. Wow! Alam mo, ang maganda ganda rin na papanoorin ko to. Exactly. Mm-hmm. Sa ganitong mga festivals natin, Metro Manila Film Festival, meron tayong ganyang mga pelikula na talagang magpapaalala ng ating mga faith. Ang tingin ko kasi napaka-timely, kasi lalo na ngayon na pandemic. Ang daming mga social unrest, ang daming mga calamities. Mayroon tayong pandemic, so mas kailangan natin lalong tumingin sa gitna natin sa ating lahat, no? Sino itong dapat nating panghawakan? Balikan natin yung ating pananampalataya and panghawakan natin to para makasurvive tayo sa ganitong klaseng sitwasyon. Yeah. Correct. At kayo po, Kuya John, si Father Suarez dito. And ikaw naman, Jean, ano ang iyong karakter dito sa movie na to? Ako po dito yung young na Father Suarez. Yes. So kumbaga, I kind of feel that meron dalawang stories din na mapupulutan natin ng aral. Kasi yung sa part po naman na ako yung gumanap, it's more of, kumbaga, finding his purpose in life. And kung kano man, kumbaga, hindi gustong, ay hindi naman po, gaano mo man i-deny na yun talaga yung karapat-dapat para sa'yo, dadating talaga na kung if you're aligned with God and your faith with Him, talagang mapupunta ka kung saan pinaka-meaningful para sa'yo and purposeful para sa'yo. Kasi yun sa storya kasi nung bata pa si Father Suarez, dinidinay niya yung healing eh. Nung ayaw niyang tanggapin na marunong siyang mag-heal. Iniiwasan niya, wala siyang kinukwentohan kahit nakakapag-heal na siya. Hanggang sa napilitan siya kasi sabi niya parang i-embrace ko na to kasi andito na eh. Bakit kailangan ko pang tanggihan? In fact, yun na rin nag-decide sa kanya para magpare, no? Opo. Ang ganda po ng story at saka ang ganda rin po ng location na kung saan yung mga pinapakita doon na, no? Dito lang po lahat yan sa Pilipinas. Yes, oo. Sa Batangas, no? Sa Bulacan. Galing. Sino-sino ang makakasama niyo dito sa movie? Well, kasama namin si Troy Montero, si Alice Dixon, si Tito. Sa mga naka-eksena ko po, si Joe Vargas. Yes. May mga bida band din po na nandito. Marami po. Tito Dante Rivero. Sino pa? Star-studded po talaga eh. Marami pong kinasi. Si Marisa. Ang dami. Sobrang dami. Kumbaga, depende po kung sino mga ka-eksena namin. So, yun ang makikita. So, naku, kaabang-abang to. Yes. Dahil sabi nga ni Jean, star-studded, diba? Correct. Sobra. Kaya naman, imbitahan nyo ng ating mga kapamilya na manood. Well, alam po ninyo, sa kauna-unahang pagkakataon, magkakaroon tayo ng parang online MMFF 2020. Yes. At for the first time, magkakasama-sama po tayong lahat ng Pilipino sa buong mundo. Pwede po tayong virtually magkasabay-sabay na panoorin ang Manila Film Festival through www.upstream.ph. Ayan. At huwag niyo pong kalilimutan na suportahan ang aming pelikula, ang Suarez the Healing Priest, and ang lahat ng pelikula na kasama at at entry sa MMFF 2020. Ayan, Jean. And gusto ko rin po magpasalamat pala sa Sarangola Media Productions, kay Ms. Edith Feder, Joven Tan, and Josh Mercado. And personally po, gusto ko pong magpasalamat sa binigay niyo pong opportunity. First time ko po ito mag-MMFF and I just want to share to everyone this film na pinaghirapan po namin mula sa puso namin. And sana po, I just want you guys na parang sana it will bring reflection sa buhay natin. Kasi yun, as he said, very timely po ito. Now we're filled with darkness everywhere and this can be the light that can bring us life throughout every day. Para, yes. Yun po. Yun, sana supportahan po ninyo and
Maraming salamat po. I think baka kapagbigay po ito ng inspirasyon ngayon sa kasalukuyang mga nangyayari sa paligid natin. Ayan, kaya abangan natin yan. Yeah.